channel. For today's video guys, mag-unboxing tayo ng helmet. So ito siya guys, EvoHelmet. So ayan, i-open na natin siya. So ito pala ang ano niya guys, ang model niya is Evo XR03 Carnage, tama. Tapos ang size niya guys is XXL. Then color is black red. So ayan, XXL 63 to 64 cm. So ayan, guys, ito yung pinaka-latest ngayon ng Evo. So ayan, open na natin siya. Ayan siya guys. Tarang! Yan, meron siyang pa-protect para hindi siya magasgas. So, una itong visor. Tama ba din? Anong visor? Ano to? Clear lang. Ayan. Then, ito na yung ating EvoHelmet. So, ayan, meron siyang pangalan. Evo. Ayan yung kanya pinaka-bag. So, excuse na natin itong box. Ayan, open na natin siya, guys. So, ayan, may bag siya para para iwas scratch na din, iwas gasgas. Ganun. Then, may another supot siya sa loob. Again, XL to guys. Model XR03. Carnage. Color in black red. Ayan. Yan, meron pong katag si Evo. So, meron siyang sticker. So, easy to peel off lang naman yata siya, guys. I-peel off ko siya, guys. Hindi ba ito magagasgas? So, ayan. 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 Ayan siya. So, ayan. Try natin sukat, guys. So, ayan guys, Evo XR03 Carnage, black red, size in XXL, 63 to 64 cm. Ayan. So guys, ito yung kanyang visor. Bali, siya guys, smoke lens. So, ayan, mahigpit siya dahil may extra, pa pala siya, lock. So, ayan siya. Then, ito naman yung kanyang mga air vents. Ayan, sa baba. Then, ito sa noo. Ito din. Meron din siya dito sa taas. Then, ito naman sa likod guys. Ito yung pinaka-tinatawag nilang spoiler. Ayan, meron na siyang naka-built-in na spoiler. Then, ito yung loob niya. Ito yung pinaka-foam. Foam niya sa loob. Then, meron din dito sa loob kung anong size niya. Yun nga, XXL. Ito guys is worth 3,500. At inabail namin to guys sa Shopee.
EvoHelmetPhilippines. So, ayun. Kaya legit na legit to guys. Quality talaga. So, ayun lang guys. Dito na nagtatapos ang ating unboxing. So, kung gusto nyo lang mag-avail, punta lang kayo sa Shopee account nila, EvoHelmetPhilippines. 3,500 guys, may quality helmet.